Hi guys! Welcome back to my channel. So today magluluto tayo ng pininyahang manok. And first ay imamarinate nyo muna yung chicken sa patis, pepper, and pineapple juice. So mas maganda kung overnight. Pero kung nagmamadali kayo, pwede naman na 2 hours lang. Ayan, so pag ready na yung inyong marinade na chicken, pwede na tayo mag-gisa ng bawang and sibuyas. So hintayin nyo lang munang konting brown yung bawang bago nyo ilagay yung onion. Okay, so pwede na natin ilagay yung chicken. Yung chicken lang muna, wag nyong ilalagay yung marinade niya. So, lulutuin muna natin yung chicken with the pineapple chunks. So, na-delete ko kasi yung part na nilagay ko yung pineapple chunks. Pero, sinama ko siya sa chicken para maluto siya ng husto at tumasa dun sa manok natin. Ganyan yung itsura niya. And then, after nyan, lagay nyo na yung carrots. Then, takpan nyo para medyo maluto yung carrots. And then, after nun is yung footlong yung gamit ko dito. Pero, pwede naman yung mga chicken hotdog. Depende sa inyo. Pwede rin yung nasa lata, like Vienna sausage. Yun. Ayan, so nilagay ko na rin pala yung marinade, yung patis na may pineapple juice. So isasama nyo siya para magkaroon ng sauce. Okay, lastly, pwede nyo nang ilagay yung evaporated milk and then siguro konting simmer lang, then patayin nyo na. Kasi pangit kapag sobrang naluto yung milk, magkakaroon siya ng buo-buo sa texture niya. There you go guys. Thank you so much for watching. Please subscribe. See you on my next video. Bye!